Kanina talagang kumain talaga ako kasi parang nahilo ako ba? Buntis kaya ako? Buntis siguro ako. Say hi to them. Oh my. Good morning! Good morning, good morning! Happy Martes. Free ako today. Pero hindi ako nag-work ng from Thursday, Friday, Saturday, Sunday, and kahapon. Kasi sobrang lala talaga ng aking ubo, sipon, and tsaka, ano pa ba? Yung sakit ng ulo ba? Akala ko kasi talaga COVID na yun. Kasi, ito yung pinakamatagal na parang binat siguro to. Binat na experience ko. So, I think, resulta to, mga over, ano ba yun? Mga over, ano ba yung tawag ng may English word niya? Para bang, pagkatapos ng ginawa nyo, yung mga ginawa namin paglilinis, mga stress, on anything, preparation, parang ngayon lang siya rumisulta ba? Hindi ko alam ano yung sabihin sa Tagalog talaga. So, yun ang nangyari. So, akala ko talaga nung Huwebes, never ako talagang nagkasakit ng ulo ha. Tapos, minsan siguro sumakit yung ulo ko, for example, mga minutes lang. Pero yun talaga, ang sakit na kailangan kong itulog siya. So, akala ko ano lang dahil sa init. So, hindi. Kinabukasan, ayun na, yung sipon ko. Straight na. Yung mukha ko talagang magang-magana. Kasi nga sipon. And then, may bisita pa kami noon. Sabi, tapos si Bana din, ganun din. So, bakit? Sabi ko, bakit? Kasi nagtabi na naman kami. So, naghawahan kaming dalawa. 'Di ba? Ubo siya, ubo ako. So, nagkahawahan. So, si Sophia din, sipon lang kasi palaging nasa tubig at saka sa init. Pero now, I'm okay. Tatawag ako mamaya sa work na papasok na ako bukas. May konting ubo lang. Dry cough na siya ngayon. And, imagine niyo 6 times ako nagpa-COVID test, ha? Corona test. So, I don't mind para sure naman kaysa mag-self-test ako. Kasi, ganun lang din. Free pa naman yung COVID exam. So, yung ating vaccination will be July 4, which is a Sunday. And then, after 3 weeks ata, 3 weeks or 4 weeks pala, 1 month. August 8 na naman, Sunday, is yung aking schedule for corona vaccination. So, I'm happy about it. Kay Bana na reschedule kasi nga, may sipon siya, hindi daw pwede. Pero 1 time lang siya kasi nagka-corona siya, positive within 6 months. So, isang beses lang siya tutusukan. So, ako, 2. So, kung may naririnig kayo dyan sa labas na medyo maingay, yung gumawa ng aming tiles, ginagawa na din yung tiles sa kapitbahay namin. So, nakakuha sila ng customer dahil sa paggawa nila ng tiles sa amin. So, sa kanila, back and front. So, dami nilang pera. Kami walang pera, isa lang. Kasi yung priority namin ngayon, sa likod muna. I'm happy. Hindi ako lumabas ng bahay talaga from Thursday, Friday, Saturday. Hindi din ako nag-vlog kasi sobrang ang daming ganap na lang, higaan, obo, ganun. Si Bana din pala pumasok na sa trabaho. Si Sophia din sa school. Kukunin ko pala siya mamaya. At saka, ano pa ba? Oh, may sipon pa din. And nag-gurgle na ako. Ganon. So, nag-edit lang ako ng vlog kasi sobrang tagal na pala nito. June 5 pa siya. So, makikita nyo to today. So, hayaan nyo na. Bawi ako kasi bukas papasok na naman tayo. A few moments later. Hi mga loves! Okay na ba yung ating camera for today? Nireset ko siya. Salamat sa mga Inday, Ikat sa pagtulong sa akin. Diba? Okay na siya, oh. Yung nakaraan talaga sobrang bright. Parang hindi siya ng G7X. Pero ang pangit naman ang mukha ko. So, hindi pa tayo mga labs. Oo, walang kaayos-ayos sa sarili. Ang dami kong nagawa today. Inasikaso ko yung
mga bills, mga payments, mga labas ng pera, mga dapat bayaran, yung yung logo po din ni Sophia, yung mga things na ganyan. Nakapaglinis ako ng konti sa taas, dito din sa baba, nag-vacuum na ako, so okay lang yon. Kanina talagang kumain talaga ako kasi parang nahilo ako ba? Buntis kaya ako, buntis na walang buntis siguro ako. Pero bago ako mabuntis, kailangan ko munang jirjirin si Bana para mabuntis ako, no? Paano ba yun? Talaga iba yung pakiramdam ko kanina hanggang ngayon. Pero mamaya kakain ako ng rice. Kasi iba talaga yung feeling ko. I need to, mamaya magluto pala ako ng dinner kay Bana kasi gusto niya ng hamburger. Kami ni Sophia magluto ako ng rice kasi parang weak pa din ako ba. In-update ko yung mga rattan bags na naiwan pa, yung mga kape ko, yung mga milk tea. Meron tayong milk tea and coffee na bagsag presyo na talaga sila. It's 18 euro per boxes ng 10. And yung rattan na bags natin is only 47 euro na lang. So, bagsak presyo na talaga sila kasi summertime na. Alam nyo yung yung credit card ko na tawag nito, may iTunes na nagkuha ng pera. It's from April pa siya, na debited ako ng iTunes. Di ko naman siya ginagamit. So, tumawag ako sa credit card. Sabi ko, kung pwede ba siyang i-cancel, and so on and so forth. So, sabi niya, I have to email, pero hindi na yun mababalik yung pera mo. Kasi hindi naman nila mapupula namang ebidensya na hindi mo talaga siya ginamit, no? So, buti na lang hindi siya masyadong malaki. But, I'm happy na gawa ko na siya. And then, yun lang. Busy ako. May konti tayong business na a-attenan. So, may meeting ako sa Friday. And habang mag-lesson tayo ng work. So, pupunta tayo sa mga konting business dito. Sideline lang, maliliit na business. Kasi mahirap talaga dito. Mahirap talaga siya. So, ikikwento ko sa inyo next time kung ano yung magiging setup. Kasi by August 1, I'm working 3 days na lang and 2 days na lang si Sophia. So, more about that the next na mga vlogs natin. Hello! Nakarating na ako ng bahay. Kinuha ko si Sophia. Say hi! Hi. Yan yung ulam namin. Parang, pork menudo or afritada. Nilagyan ko siya ng beans. Pero walang carrots kasi hindi ako masyado sa carrots. So, kakain na kami. Sobrang init talaga. Yung gluta ko talaga sa kamay, wala na. Yung face ko na lang yung parang pinoprotektahan natin. Kasi yung kamay, wala na talaga. Kain muna kami. Wala pa si Bana. Say hi to them. And then, Hello. Say, mga unta. Mama, Mm-hmm. what is this? It's okay. It's ice cream. Hey, here. Lately ko din nalaman na si Sophia mahilig nito. Pero spaghetti, ayaw niya talaga yung spaghetti sauce. Hindi ko makain ng spaghetti. Here. Now hold this one on your other hand like that. Yeah. Oopsie. Pasagdan lang na siya magkaon ng ice cream. Kasi ice cream naman yan na parang lollies lang ba? Water lollies. Parang juice lang na may flavor. Kasi sobrang init. Maligo, may kaya napuno og palas. Na, Pia. Tingnan nyo yung aking natumba kanina sa pool, basa. So, pag din, American Week ng Lidl, ito yung binibili ko palagi. Kasi super sarap niya. Basta super sarap. So, I'm happy na nabalik na yung yung parang bang reception ng aking camera.
I-reset lang pala. Nagustuhan kasi masarap, matamis. No? How I wish makapag-bake ako ng ganito. Kasarap. Commercial kasi ito eh. You like this? Yeah. Nung doon naman kami, ayaw niya. Ah! Our dada is here. Labas na, labas. Hi, dada. Hey, let that kiss. Hey, kiss. Want that a bite? A few moments later. Sophia. Nalibang na, nalibang. Yung pupunak. Hindi. Mama will check. Dada? Oh, my padada ka. A lot of jumps than me. I can't even jump. After eating. Glabay.